candidate sa Pampanga, naghahanda na sa pagsisimula ng kampanya. Comelec Central Luzon, umaasa na magiging payapa ang pagsisimula ng kampanya sa local elections. Inapagsasakay sa Balikatan Military Exercises 2022 gaganapin sa Central Luzon. At Kabalen Archer, pambato ng Pilipinas sa SEA Games 2022 sa Vietnam. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Umaasa raw ang Commission on Elections o Comelec Central Luzon na walang lugar sa rehiyon ang mapabibilang sa tinatawag na Area of Concern o Election Hotspot. May ilang bayan daw kasi noong 2019 midterm elections ang nakitaan ng mga yan, ang mga magkakaibang kampo ng kandidato na ikinaalarma ng poll body. May exclusive report si Paula G. Santos. 45 days lamang ang kampanya para sa local election na magsisimula ngayong Biyernes, March 25, 2022. Pero bago pa man tumapak ang nasabing petsa, sandamakmak na ang mga tarpaulin sa kalsada at maging sa social media na nagpapakitang gilas ang mga kumakandidato sa iba't ibang lokal na posisyon sa Central Luzon. Ayon kay Comelec Region 3 Assistant Director Attorney Elmo Duque, umaasa silang magiging payapa ang 7 probinsya ng Central Luzon na kanilang babantayan. Kung pagbabasehan daw kasi ang kampanya noong 2019, may mga kandidato sa ilang bayan sa rehiyon ang naging mainit ang tinakbo ng kampanya. Medyo mainit-init ang kalagayan dahil yung mga interest ay mataas. Karamihan dito sa tinatawag natin na lugar ng mayroon tayong Bataan, Limay at Maribeles. Sa Zambales wala tayo. Sa Aurora wala din tayo, Nueva Ecija mayroon, yan ang marami. Tapos dito tayo sa Bulacan, meron din mga medyo pukpukan yung laban. Dito sa Pampanga mukhang wala. At yan sa may tinatawag natin na Tarlac, mukhang may dalawa tayong lugar na medyo titingnan kung ito ay mag-e-escalate o pakbakan ng mga kandidato. Sa Tarlac po, anong bayan yan, sir? Particularly, yung siguro Capas at saka Concepcion, kung ano man ang magiging kahinatnan nitong local campaign natin. Dahil ang Central Luzon ay nasa new normal setup o nasa category alert level 1 na, hindi na umano dadaan pa sa Regional Campaign Committee ang local candidates para magkaroon ng permit sa anumang ikakasang political activity. Doon sa Comelec Resolution 10769, tinanggal na yung requirement na permit o yung pag-submit ng Annex A pag category level 1 and 2. Samantala, required pa rin ang mga local candidates na kumuha ng local permit sa mga local government unit, lalo na't kung magsasagawa ng malaking gathering. Ngunit sakali umanong mapolitika ang pag-issue ng permit, ang regulasyon dito. Dahil napupolitika, ito ay kasi pag nag-apply sila ng permit sa LGU, yan ay pinopost yung kanilang application sa bulletin board in 3 conspicuous places of the mayor's office, outside of the mayor's office. And within 3 days, it is deemed approved. Mayroong 18,000 na local seats ang magbubuka sa halalan sa 2022 sa buong bansa. Mula sa uupo na legislative district hanggang sa miyembro ng konseho ng bayan ay pagbobotohan. Sa sabayang kampanya ng lokal at national, hiling ng mga botante, huwag lamang umano sanang maging personalan ang laban, kundi mailatag din ang plataporma ng mga nais pumwesto sa gobyerno. Ang ilan naman nagsabi, naway tuparin daw sana ng sinumang mananalo ang kanyang matatamis na pangako. Mas maganda, ilatag na lang yung mga plataforma nila. Wag yung puro basura lumalabas sa bunganga. Dapat ilatag kung ano yung magandang hadikain nila sa bayan. Dapat ganun lang. Sana yung totoong maipapakita nila sa amin kung paano yung kanilang magiging
hakbang para makabangon tayo sa pandemya. Hirap na kasi ng buhay ngayon. Sure, kung tutupirin nila yon, gagawin nila. Nasa pagsasalita lang naman po nila yun eh. Dapat nasa gawa, hindi lang nasa salita, hindi lang ilalaban mo sa debate. Dapat gagawin mo talaga at may papakita mo sa bawat Pilipino yung tungkulin mo para sa Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News. Naghahanda na raw ang kampo ng mga gubernatorial candidates sa lalawigan ng Pampanga sa kick-off ng kanilang kampanya bukas. Isang proclamation rally ang ikakasa ng kampo ni dating Candaba Mayor Danilo Boy Bailon sa Bacolor, habang magkakaroon naman ng motorcade si re-electionist Governor Dennis Pineda mula sa Lubao. May detalye ng balita niyan si Paolo G. Santos. Dito sa compound ng Kings Royal Hotel sa boundary ng siyudad ng San Fernando at Bacolor sa Pampanga, inaasahang magaganap ang opening salvo ni dating Candaba Mayor Danilo Boy Bailon na tumatakbong gobernador. Sa pagtungo ng CLTV News sa lugar na pag-aari naman ni San Fernando Mayoral Aspirant at Dolores Barangay Captain Phil Magaluwag, wala pa kaming nakitang setup ng entablado. Ngunit may mga malaking tarpaulin na nakapaskel at ilang taong naghahanda na sa magiging pagtitipon sa unang araw ng kampanya para sa mga lokal na kandidato. Well, mayroong proclamation rally na 6 o'clock ata ang mag-start dyan sa Kings Royal Hotel Compound. Na nandyan lahat yung mga dadalo, mga pupunta. Paglilinaw naman ni dating Candaba Mayor Jerry Pelayo sa news team, supporter lamang siya at hindi campaign manager ni Bailon. Hindi ako campaign manager. Tinutulungan natin, may sarili siyang organisasyon. Kung anong may tutulong natin, tinutulungan natin. Siyempre, siya yung pinili nating kandidato. Pareho kami ng advokasya, isabong tayo. Ganun lang. Pero may sarili siyang political organization. Ayon kay Pelayo, bukod sa mga dating politiko na humihilit ng comeback gaya ni Mabalacat City former Mayor Boking Morales at Florida Blanca former Mayor Eduardo Guerrero, may ilang incumbent mayor umano gaya ni Guagua Mayor Dante Torres ang inaasahang magtutungo sa proclamation rally ni Bailon. Samantala, nauna nang sinabi ni re-electionist Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na hindi niya estratehiya ang batuhan ng masamang salita sa kampanya sa probinsya. Wala pang opisyal na statement ang gobernador sa isyung ikinakampanya ng katunggali. Habang nasa baluarte naman niya ang ruling party ng Kambilan na halos mayorya ay incumbent mayor. Sa inisyal na impormasyon na nakuha ng CLTV News mula kay Attorney Charlie Chua, isa sa opisyal ng Kambilan, isang motorcade ang idadaos ng kampo ni Governor Dennis Delta Pineda mula alas 6 ng umaga sa bayan ng Lubao ngayong Biyernes. Hindi pa kinukumpirma kung may stage program para sa proclamation rally ang mga ito. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilang pagsasanay sa Balikatan Military Exercises 2022 gaganapin sa Central Luzon. Ospital na nagkakahalaga ng 500 million pesos, itatayo ng Pampanga Provincial Government sa Clark. At kauna-unahang solar-powered fertigation system sa Pampanga, binuksan ng DA. Natining nakatutok para sa iba pang mga nagbunan balita ngayong araw.
Balik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, handa na raw ang mga puwersa ng Estados Unidos at Pilipinas na lalahok sa balikatan military exercises na magsisimula sa March 28. Ang ilan sa mga pagsasanay, gaganapin sa Pampanga at Nueva Ecija. May detalye ng balita niyan si Felix Barrios. Nagsimula nang dumating sa Pilipinas ang nasa 5,000 miyembro ng US military para sa gaganaping balikatan exercise sa darating na March 28 hanggang April 8. Higit na 4,000 puwersa rin ng Armed Forces of the Philippines ang lalahok sa tinaguriang pinakamalaking military exercise sa pagitan ng dalawang nasyon. Kabilang sa mga isasagawang training ang maritime security, amphibious operations, live fire training, urban operations, aviation operations, counter-terrorism, humanitarian assistance at disaster relief. Ayon kay Major General Charlton Shangairlan, ang balikatan exercise director ng Armed Forces of the Philippines, isa raw itong testamento at higit na magpapatibay sa magandang relasyon ng Amerika at Pilipinas pagdating sa usapang seguridad. Para kay US Marine Major General J. Bargeron, ang commander ng 3rd Marine Division, ang pagbabahagi ng taktika at kaalaman ay higit na magpapalawig sa kakayanan ng dalawang puwersa sakaling kailanganin nilang rumesponde sa anumang kaguluhan sa Indo-Pacific region. Idadaos naman dito sa Central Luzon ang ilang pagsasanay. Kabilang dito ang ilang live fire exercises sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija, aviation operations sa Basa Air Base, Florida Blanca, at iba't ibang subject matter expert exchange sa Clark Air Base, Pampanga. Kasama rin sa balikatan exercise ang pagsasanay ng mga lider ng magkaparehong puwersa sa isang command post exercise kung saan sila ay hahasain sa pagpaplano, pamumuno at komunikasyon sa isa't isa. Magsasagawa rin ng humanitarian efforts at civic assistance projects ang magkasanib na puwersa. Kabilang na rito ang pag-aayos ng 4 na elementary school sa hilagang bahagi ng bansa, mga medical missions at ang palitan ng kaalaman tungkol sa emergency at disaster rescue. Ang Operation Balikatan para sa 2022 ay nataon din sa ika-75 anibersaryo ng kooperasyon sa pagitan ng bansang Amerika at Pilipinas. Samantala, prioridad pa rin ang COVID-19 virus mitigation. Susunod umano ang mga tropang Amerikano sa mga panuntunan na inilathala ng Pilipinas. Kasama na dito ang minimum safe physical distance at pagsusot ng face mask hanggang maaari sa kanilang mga operasyon. Matatandaan na mahigit 200 US serviceman at 4 na raang miyembro ng Armed Forces of the Philippines lamang ang nakasali sa balikatan exercise noong 2021. Bunsod na rin ng COVID-19 pandemic. Na-cancel naman ang balikatan 2020 dahil din sa pandemya. Felix Barrios, CLTV News. Formal ang inanunsyo ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang plano ng Kapitolyo na magtayo ng ospital sa loob ng Clark Freeport Zone. 500 milyong piso umano ang pondong ilalaan para dito na layong pagserbisyuhan ng mga manggagawa at residente sa Clark at mga karatig na bayan. Narito ang report. Nakahanda na raw isagawa ang groundbreaking ng pinakabagong ospital sa loob ng Clark Freeport Zone sa susunod na buwan. Ito ang inanunsyo ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda sa Women's Month celebration kasama Department of Labor and Employment sa Clark ngayong March 24. Magpapagawa po ang Kapitolyo ng 500 million na ospital para sa loob ng CDC. Ayon kay Vice Governor Pineda, nagbigay ng 1 hektaryang lote ang pamunuan ng CDC para sa ipapatayong ospital ng provincial government na nagkakahalaga ng ₱200 milyong. Layon umano nito magbigay serbisyo sa mga empleyado at mamamayan sa Clark Freeport Zone, Mabalacat City at iba pa mga karatig bayan. Dagdag pa niya, magkakaroon din umano ng komisary sa nasabing lugar upang ang mga empleyado ay makapag-grocery na hindi nagbabayad ng tax. Gagawin din po natin na kayong mga workers lahat, magkakaroon po tayo ng komisary sa loob ng Clark para wala na kayong babayaran taxes pag nag-grocery kayo. Samantala, present din sa naturang Women's Month celebration sa Clark sina dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at ibang opisyales ng Dole at Clark Development Corporation. Nagkaroon ng Zumba competition na sinalihan ng iba't ibang grupo at nagpaabot din ng cash assistance ang Dole sa mga kababaihang empleyado. JM De Jesus, CLTV News.
Pinuri ni Agriculture Secretary William Dar ang mga magsasaka sa Lubao, Pampanga para sa paggamit ng modernong farming technologies at farm diversification methods na makatutulong sa pagpapalago ng kanilang kita. Kasabay nito ang pagbubukas ng pinakaunang solar-powered fertigation system o SPFS sa lalawigan. Narito po ang report. Binuksan ng Department of Agriculture ang pinakaunang solar-powered fertigation system o SPFS sa Pampanga. Ito ay matatagpuan sa Barangay Prado, Siongco sa bayan ng Lubao. Ang fertigation system ay ang hahalo ng fertilizer sa patubig. Inaasahan na magbibigay benepisyo ang proyekto sa mga miyembro ng Prado Siongco Rice and Corn Farmers Association. Pinuri ni Agriculture Secretary William Dar ang mga benepisyaro para sa paggamit ng modernong farming technologies at farm diversification methods na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang kita. Pinasalamatan naman ng mga magsasaka ang DA para sa patuloy nitong pagbibigay tulong. Dahil dito, nakakaya umano nilang lagpasan ang iba't ibang hamon sa kanilang sektor. Dagdag nila, malaking tulong ang SPFS lalo na ngayong sunod-sunod ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso ang proyekto at pinondohan sa ilalim ng rice program ng DA. May saklaw itong 8 hektarya na sumasakop sa rice, corn at vegetable farms ng asosasyon. Dinisenyo ang SPFS upang maging mas tiyak at maayos ang paghatid ng tubig at fertilizer ng mga kasalukuyang irrigation system sa mga pananim. Dahil solar-powered, mababawasan din ang greenhouse gas emission maging ang irrigation cost ng mga magsasaka. Layunin ng bagong sistema na itaas pa ang agricultural productivity sa pamamagitan ng pagpapalawak ng irrigated area sa mga sakahan sa probinsya. John William Chua, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Safety Seal, isasama sa requirements para sa pagkuha ng business permit. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News.
Umabot daw sa halos 50,000 katao ang dumalo sa People's Rally ng Team Robredo Pangilinan sa Tarlac City na tinaguri ang Aquino Country. Patay po ang datos na yan sa post ng mga organizer sa Dapat Sila ni Facebook page. Kabilang naman sa mga dumalo sa nasabing rally si Chris Aquino. Personal na pinasalamatan ni Aquino ang kanyang mga kabalan sa Tarlac dahil umano sa walang kumpay nilang suporta at hindi pang iiwan sa kabila ng mga nagdaang sitwasyon. Upang higit po nating talakayin yan, mga kasama natin live sa ating programa si Capas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan na present din po kagabi sa nasabing pagtitipon. Mayor, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Ay, magandang gabi. Maya Pabengi, kay Kayungan, magandang gabi sa inyong lahat at sa inyong Jen at saka sa kasama natin. Good evening. Let's hear it straight from Mayor, kasi po kayo ay nandun din last night sa naging kaganapan sa People's Rally ng pambato po si Kiko and of course for Vice President and for President po umahabol din ng Pangulo si VP Lenny. Kumusta po ang naging pulso ng Tarlac sa People's Rally kagabi? By the way, maliban sa People's Rally sa Tarlac City, VP Lenny and Kiko started this at as early as 7 a.m. sa Municipality of Capas, a mini rally. After ng Capas, we proceeded to Erona. After Erona to Moncada, then Camiling, followed by Santa Ignacia. So, and then yung kauli-ulihan yung Tarlac City. Ang in-expect namin dahil nagkaroon na ng mini rallies sa mga 5 bayan, iniisip namin hindi na ganoon karami ang mapupunta sa Tarlac City. We were surprised nung kinagabihan, talagang katakot-takot ang numero, katakot-takot ang dumating na mga tao. Yun nga, ang estimated around more or less 50,000 na crowd dito sa may likod ng McDonald's sa Tarlac City. Base rin ho ba ito sa inyong obserbasyon, Mayor, because you were there, ito pong datos na sinasabi na 50,000. Sa tingin ho ninyo, ganito nga karami yung dumalo dun sa aktibidad? Well, ako sa tingin ko kasi umabot kami sa likod ng katedral, yung haba na yun on a per square meter basis. Sa tingin ko nga, tama yung estimated number of crowd na sinasabi sa Facebook o sa social media. Ano po, Mayor, assessment ho ninyo sa Tarlac Province sa pagdating po or pagdating sa pagpili ng iboboto? Matagal na ho kayong nanunungkulan dyan sa Tarlac. Totoo po ba yung sinasabi nilang Aquino Country? Well, ang Tarlac naman, we are always supporting the Aquino and co-Wangcos and ang ating governor, Susan Yap. So, yun yung mga masasabi natin ng mga personalidad dito sa probinsya ng Tarlac. Okay. Matanong ko na rin po kayo, bakit po si VP Lenny ang inyong sinusuportahang kandidato, Mayor? Well, siguro, sa tingin ko lang, sa pagkakataong ito, pagkatapos ng 6 na taon, kailangan natin ng isang ina na mag-uurga sa ating bansa. At siya ang nakikita kong tao na wala kang ibubutas na bahid na korupsyon. At wala kang masasabing kasiraan sa kanyang pagkatao, sa kanyang pamilya, at sa kanyang personalidad. So, isang abogada na talagang masasabi natin may pagtatanggol niya ang karapatan ng Pilipinas. May we also know your thoughts, kasi alam naman natin, mainit na ho ang sitwasyon ngayon, lalo na pagdating sa mga supporters po ng mga kandidato for the national elections. I'm sure kung nabalitaan ho ninyo dito sa Pampanga, may mga threat pang nagaganap mula po sa supporters ng ibang kandidato. What are your thoughts about this, Mayor? Ito pong ganito kainit na pagsuporta
ng mga tao sa bawat kandidato to the point na meron mga ganun na nangyayari. What can you say about this po? Sa atin po mga fellow Kapampangan, kapwa Pilipino, politika lang po yan. Demokrasya po tayo. Pumili po tayo ng karapat-dapat na sa tingin natin ay makakatulong sa gobyerno. Respeto po sa bawat isa. Kung ang inyong kaibigan, kung inyong kapatid, kung inyong mga kamag-anakan, kabarangay, ay may sarili silang pinipilang kandidato, bilang tao po, respeto lang, katulad ng pagrespeto sa inyo. Sasabihin ko po sa inyo, atin po ay magkakabayan, magkakaprobinsya, pare-parehong Pilipino. At the end of the day, tapos na po ang eleksyon, baka nag-aaway pa tayo. So wag po nating gawing personalan ang politika. So isang araw lang po ang politika, magkakapatid, magkakapamilya tayo. Wag po, basta ang sasabihin ko lang po, respeto at wag at iwasan ang init po ng ulo sa politika. But on your end, kumusta po so far, Mayor, yung pong pagpunta ng iba't ibang kandidato dyan? What is your instruction or ano po ang binibilin po ninyo sa mga kababayan po ninyo dyan sa Tarlac? Lahat po ng mga politiko, lahat po ng mga kandidato na gustong magkaroon po ng pagpupulong o rally sa Kapas, they are always welcome as long as na wala po silang kasabay para maiwasan ang po sa Plazuela. So kagaya po na nangyari, nung pong March 22, nag-apply po ang Partidong Federal. Ang sabi ko lang po sa kanila, pumili kayo ng ibang date, wag lang 22 at 23 dahil yan po ay naka-reserve na sa Youth for Leni at rally ni BP Leni. Kaya po ngayon, ang kanilang rally na hiningi po ng permit sa akin na binigyan ko na ng kahulugan ay sa April 2. So, lahat naman po ng tao ay malayang makinig, malayang mag-attend para naman po sila ay may pagpipilian kung ano man po ang mga iwinaksing plataforma sa gobyerno. Balikan ko lang yung naging rally, Mayor. Kumusta naman ho? Was it generally peaceful or maayos po ba na nagtapos yung People's Rally na ginanap sa inyong lugar? Oh yes. Generally peaceful po. Wala pong kaisa-isang naging problema tayo sa maghapon from 7 a.m. to 10 p.m. Lahat po peaceful, masaya. Wala po tayong narinig na reklamo o naging sigalutan o naging disgrasya during the rally. All right. Well, bukas ho, Mayor, officially magsisimula naman ang kampanya para sa mga lokal na kandidato. Kumusta po ang paghahanda ninyo? Well, ganun pa rin. Basta tayo sa pagkagising natin, entertain lang tayo na to, very usual. Sa opisina pa rin tayo, nagsisilbi sa mga tao. And then, kinagabihan, punta tayo sa mga rally natin. So ganun lang. Napakasimple lang ng kampanya sa Kapas. Kaya naman, at sa tingin ko, magiging peaceful naman ang halalan sa bayan po ng Kapas. Sa nakikitang concern din, even the DOH, sinabi ko itong concern na ito, dahil nga yung mga lokal na opisyal, especially po yung mga tumatakbo for the coming May 9, 2022 elections. Alam naman po natin na although may pagluwag, nandyan pa rin po ang pandemya. Paano po natin masisiguro yung mga programa, let's say halimbawa po pagdating sa vaccination, given yung busy ho, yung pong panahon na kailangan mong ibigay din for the campaign. Paano po natin matitiyak, ito po mga programa for COVID-19 nandyan pa rin at ipagpapatuloy pa rin po sa kabila ng campaign period, Mayor? Yan, sinisigurado ko po sa bayan po ng Kapas Gen ay patuloy po ang ating vaccination, patuloy po ang house to house ng aking mga vaccinators. I have 3 teams still every day. Di po kami huminto hanggat makumbisi namin. Actually po, last week, kasama po akong umakyat sa Sitio Pisapungan sa Kabundukan at hinikayat namin pati mga kapatid na katutubo na sila po ay magpapakuna na. At ngayon, nainganyo ko na po sila at
sila po ngayon ay nabigyan ko ng kapaliwanagan sa magiging kabutihan po ng bakuna sa kanila. Kasi sa aking paningin, on 86 to 87% na vaccination statistics namin sa Kapas. So yun ang pag-iwanan namin talaga. Alos mga katutubo na lang, Jen. Kaya ang ginagawa namin ngayon, kami na ang umaakyat sa kabundukan. So dinadala na po sa kanila para to make sure na mababakunahan po sila. Hindi lang bakuna, Jen, ang dinadala namin. Maliban sa bakuna, sinasabay na namin ang medical mission, sinasabay na namin ang mga livelihood programs. So, last time kasama ko ang Army, kasama ko Air Force, kasama ko ang TESDA. So, isang pagbisita na dyan para lahat ng ahensya ng gobyerno, kasama ko nang umaakyat sa kabundukan. Alright, ito po, nagpapatuloy ang pangangampanya at nakita po natin kung gaano kainit yung pagdagsari ng tao sa mga kandidatong sinusuportahan po nila. Given the situation, well, we are blessed dahil hanggang ngayon po maayos pa yung ating COVID-19 situation. But then again, hindi po natin masasabi kasi sa ibang bansa nagkakaroon po ng panibagong surge. Meron po ba kayong instruction, Mayor, sa inyo pong mga kababayan regarding naman po sa pag-iingat, kahit na alam po natin na sila po ay willing to show their support sa mga kandidatong gusto po nilang suportahan. Ano ho ang nais ho ninyong ibilin sa mga kababayan ho ninyo dyan sa Tarlac City when it comes to safety, Mayor? Well, lagi lang po sila mag-iingat. Kung mag-a-attend po sila ng mga political rallies, al-situit na naka-face mask sila, al-situit na observe pa rin ang physical distancing. And of course, yung mga usual, mga tinuturo ng Department of Health, sundin lang ang mga siguro. At siguraduhin po yung mga katabi nila ay kamukha nilang vaccinated. Yun lang, Jen. Alright, any additional message po, panghuling mensahe para sa inyo po mga kababayan? At bukas po magsisimula na kayo, magiging busy na talaga yung ating pong mga kandidato sa local elections. Iwasan po ang personalan, iwasan po ang pag-iinit ng ulo sa politika. At the end of the day, sinasabi ko po lahat, tayo magkakapatid, tayo magkakaibigan, tayo po yung magkakamag-anak, magkukumpare. So, gawin lang po natin wala pong personalan. Basta gawin po natin matiwasay ang ating pangangampanya upang at the end of the day po, pagkatapos ng eleksyon, pati-pati pa rin po tayo. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon, Mayor, at good luck po sa inyong kandidatura. Mag-iingat po kayo. Thank you, thank you. Mga karehiyon, Kapas Tarlac City Mayor Reynaldo Katakutan. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Isinasapinan na lamang daw ng mga concerned national agencies ang guidelines bago may patupad ang safety seal certification bilang requirement sa pag-apply ng business permits. Ang naturang mandato ay batay raw sa inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Technical Working Group on Data Analytics. Narito po ang report. Idadagdag na sa rekisito na hihingin ng Local Government Unit o LGU ang Safety Seal Certifications para sa Business Permit Application at Renewal. Ito ang kinumpirma ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo. Ayon sa kalihim, nais na raw ng gobyerno na i-institutionalize ang Safety Seal Certification sa local licensing process. Isinasapinal na lamang daw ng mga concerned national agencies ang guidelines bago maipatupad ang certification bilang requirement sa pag-apply ng business permits. Paliwanag ng kalihim, dahil sa autonomy na ipinagkaloob sa mga lokalidad para sa taong 2022, magsisimula raw ang mga LGU dahil may kapasidad na silang mag-utos sa mga establishmento na maging Safety Seal certified bago aprubahan ng anumang business permit o kahit pa renewal ng business permit. Ang galaw na ito raw ay para sa ikabubuti ng lahat.
Hinihikayat din ng kalihim ang mga LGU na gawin ang mga nararapat na pag-iingat at hakbang upang mapanatiling malusog at ligtas ang kanilang nasasakupan habang patuloy ang adjustment sa pamumuhay kasama ang virus. Sinabi ni Anyo na ang requirement para sa safety seals ay inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Technical Working Group on Data Analytics at tinalakay na rin daw ito ng task force. Ang Safety Seal Certification na sa ngayon ay voluntaryo ay patunay na ang establishmento ay compliant sa minimum public health standards na itinakda ng gobyerno. Dito ay integrated ang kanilang contact tracing sa staysafe.ph. May iba't ibang government authorities nang nag-issue ng Safety Seal depende sa nature ng negosyo o establishmento. Libre itong ibinibigay at may 6 months validity maliban sa mga in-issue sa tourism enterprise na valid naman sa loob ng 1 taon. John William Chua, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Kabalen Archer pambato ng Pilipinas sa SEA Games 2022 sa Vietnam. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi raw naging madali ang pinagdaanan ng Kabalen Archer na isa sa mga magiging pambato ng bansa sa SEA Games na gaganapin sa Vietnam ngayong Mayo. Sa kabila nito, desidido raw siyang mag-uwi ng karangalan hindi lamang para sa Pampanga kundi sa buong bansa. Ang champion sa local pride na kwento ay hatid ni John William Chua. Dream come true para sa 17 years old Kapampangan archer na si Jervin Colin Garcia ang makasama sa Philippine Archery National Team. Nakatakda silang sumabak sa 31st Southeast Asian Games o SEA Games na gaganapin sa Vietnam sa darating na Mayo. Ang SEA Games ang pinakamalaking sporting event sa rehiyon. Kwento ng pinakabatang atleta sa koponan, hindi biro ang kanyang pinagdaanan bago makamit ang pangarap na mairepresenta ang Pilipinas sa isang international sport competition. Siyempre po na pong kailangan dyan ng time management po talaga. And kung sa schedule ko po, usually po nangyayari is nung bago po mapasok sa team, after school po, diretso po talaga ang training hanggang dinner na po yun. Tapos sa gabi lang po talaga ako nakakaaral. Tapos ngayon po na nakapasok na sa team, full day po talaga ang training. Tapos may mga modules na lang po na ginagawa sa gabi.
Basketball daw ang kanyang unang sport. Sa katunayan, sumasali pa raw siya noon sa mga training camp. Pero tila sa archery raw talaga siya nakatadhana. Sa murang edad daw kasi ay hilig na niya ang mga archery bow toys. At nang malamang may archery range sa kanilang lugar, sinubukan niya raw ito sa paghihikayat na rin ng kanyang ina at doon na raw nagsimula ang lahat. Una siyang sumabak sa Central Luzon Regional Athletic Association hanggang sa magtuloy-tuloy na sa pagsali sa international competition. Nalaman po namin na may archery po dito within the area. Sabi po ng mom ko, pwede ko pong i-try. So, try lang po hanggang sa yun po, every weekend, tapos siguro twice a week po hanggang sa everyday na po talaga. Naging worth it naman po yung pag-switch kasi ito nga po, nakapasok sa national team. Pero ang ultimate goal ni Garcia, abot kamay na niya matapos makapasok sa Philippine Archery National Team. Tinry ko po siya and without much expectations rin po kasi yung mga nandun po parang yung nasa top po dun, former national team na rin po. And yung isa po halos pumapantay po yung score niya dun sa national team. So parang maliit lang po talaga yung space na pwede akong makapasok dun sa team. And then, pagdating po dun sa laban, bigla rin po ako na biglang tumaas yung mga score ko compared sa practice. Kaya, parang sabi ko talaga, chance ko na talaga to, kailangan pagbutihin na talaga. And, syempre, pinag-pray ko rin po talaga araw-araw na makapasok po talaga ako. Dumaan man sa maraming pagsubok kasama ng epekto ng pandemya, hindi raw siya sumuko sa suporta na rin ng kanyang mga magulang. At sa kanyang nalalapit na laban, ibibigay daw niya ang kanyang makakaya upang makapag-uwi ng medalya para sa Pilipinas. We want to bring a medal po for the Philippines as much as possible. Kaya nagte-training po talaga kami ng todo-todo para makapasok po talaga. Actually, yung sinalihan po namin na competition last week, parang ano rin po siya, for experience rin po talaga sa mga international competitions and kasi yung mga nakalaban po namin doon, ilan po sa mga countries, kasama rin po sa SEA Games. So parang na-experience mo na silang makalaban. So the next time, it's not a shock na makikita mo puro ganito pala yung tinitira tapos ikaw ganito lang. So parang gusto mong iangat yung level of play, yung level mo para makuha mo talaga yung mga medals na pwedeng kunin sa SEA Games. May mensahe ring nais ipabatid ang ating batang atleta para sa mga tulad niyang nangangarap na mairepresenta ang Pilipinas sa anumang larangan ng sport. Kailangan po natin talaga magdasal at have faith po talaga sa Lord na He will help you talaga in achieving your goals po. Kasi everyday po talaga ako nag-pray. Tapos tuwing may hardships po talaga, just continue pursuing your dreams po talaga. Magsisimula ang SEA Games sa May 12 at tatagal hanggang May 23. 40 sports ang tampok sa SEA Games kung saan nasa 10,000 participants kasama ang organizers ang lalahok. Sa Hanoi naman ang tinalang main venue para sa 31st SEA Games. John William Chua, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Pro. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Meron po tayong northeasterly surface wind flow na nakakaapekto ngayon sa northern Luzon at easterly naman po ang nakakaapekto sa ibang bahagi pa ng bansa. Samantala po ang Cordillera Administrative Region at ang Cagayan Valley, maulap po ang papawirin na may mga mahihinang mga pagulan. Dulot po ito ng northeasterly surface wind flow o mahinang hanging amihan. Samantala po ang Ilocos Region ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din na papawirin na meron ng mga inaasahan ng mga isolated light rains. Ito po ay dulot din ng bumalik at mahinang hanging amihan o tinatawag nating northeasterly surface wind flow. Samantala po ang Metro Manila at ang bahagi ng at ilang bahagi ng bansa kasama na po dito ang Pampanga. Bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan pong mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm.
Ito po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay sa atin ng mga kaunting pagulan at ng mainit na panahon. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan dahil posible po na makaranas tayo o makaramdam po tayo ng temperatura na aabot sa 41 degrees Celsius. Mainit po yan. Yan po yung ating heat index or heat factor. Kaya pinag-iingat po ang lahat. Uminom po sana ng maraming tubig at magsuot ng komportableng damit. Magdala din po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong person ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.